Teka. Bakit di mo pa ako iniiwan? Okay na ako. Siyempre, baka babalikan ka pa ng mga lalaking yon. Konsensyahin ko pa kapag may nangyari sa'yo. Bakit mo ako pinoprotektahan? Para bang ikaw si Superman na biglang sumulpot para ipagtanggol ako tapos hanggang ngayon nandito ka pa rin? Hindi ako si Superman o kahit sinong bayani. Ayoko lang na may mga taong inaagrabyado sa harap ko, lalo na mga babaeng kagaya mo. Pwede ba? Huwag kang pumunta ng mag-isa dito sa bayan. Mukhang hindi ka pa sanay dito. At sana matuto ka rin protektahan ng sarili mo. Kahit babae ka, kailangan mong maging matapang at malakas. Grabe, di ako makapaniwala. Ngayon lang ako nakakita ng isang lalaking katulad mo. Parang sobrang gaan ang pakiramdam ko sa'yo. Mabuti kung ganun. Nandito ng sundo mo. Mauna na ako dahil may hinihintay pa akong iba. Naranasan mo na bang umibig ng sobra sa isang tao? Yung tipong gusto mo siyang palaging makita at sa loob ng mahabang panahon, walang naging ibang laman ng puso mo kung hindi siya. Pero paano kung bawal siyang ibigin? Dahil kapag inibig mo siya, kailangan mong isakripisyo ang iyong sarili, ang kaligayahan at kaligtasan. Kung mahilig ka sa mga kwentong aswang na merong kilig, pakinggan mo ang kwento ni Mela at Sebastian. Paki-comment ang inyong reaksyon sa comment section at huwag kalimutang mag-like and subscribe para updated kayo sa mga upload natin tuwing 8 a.m. Maraming salamat po. Magandang araw po, Miss Ligaya. Itago niyo na lang ako sa pangalang Arian. Ang isishare ko sa inyo ay hindi ko sariling kwento. Ito ay kwento ng aking ina na may pambihirang love life na may kwentong aswang. Ang bongga no, nahilig kasi siya sa mga horror lately at nakita niya itong channel. Kaya naman inutusan niya ako na ishare ko rin daw ang kanyang storya. At ito na po ang ipagtatapat lang naman ni Mama na tawagan na lang nating Mela. Patay na patay daw siya sa isang lalaki nung kabataan niya. At dahil sa pag-ibig niya sa kanya ay napakarami niyang pinagdaanan at isa na nga po rito ang pakipagsapalaran sa mga aswang. Binago ko yung totoong pangalan ng mga lugar at taong mababanggit ko sa kwento para iwas chismis at syempre para maitago ang totoo nilang identity. Para hindi kayo malito ay isipin niyo na lamang na yung nanay ko ang nagsasalaysay at sisimulan ko ito. Isang mainit na tanghali, taong 2004, sa isang medyo liblib na probinsya sa Visayas. Mela, ang napakaganda kong pamangkin. Ano na naman yun, Tia Mayet? May nagpapabigay ng bulaklak sa'yo. Yung mga binata dun, oh, hindi makatuloy kasi nahihiya. Nasisilaw yata sa kagandahan mo eh. Patong mo na lang dyan, Tia, o kaya bigay mo kay Nanay Open tapos sabihin mo, pinabibigay ng albularyo si Mang Bitoy. Ang kalukuhan mo talaga. Tia, ano ba? Halos matuklop na yung balat ko, ha? Hindi nga kasi ako interesado sa mga yan. Ang pangit ang kulay tapos medyo patuyo na. Nasabi man lang na may madalang bulaklak, di mo lang pinaghandaan. Yun, kahapon, pinadalahan ka ng tsokolate ng anak ni Kapitan na tagabayan. Ang sabi mo hindi matamis at masyadong mapait. Tapos nung isang araw, dinayo ka ng harana ng pamangkin ni Kapaeng. Ang sabi mo, mas sintunado pa sa kambing. Abe, tumatanda ka na rin naman, Mela. Mabuti nga at maraming lalaki nagkakagusto sa'yo. Tingnan mo nga ang Nanay Oping natin. Walang ibang magawa sa buhay kundi magburda. Maarte rin daw yan sa lalaki nung araw. Mayet, dinadamay niyo na naman ako sa kalokohan niyo yan. Hindi ako nag-asawa kasi walang kwenta ang mga lalaki. Puro pangit at walang silbi. Pasalamat ka at alam yon ng pamangkin mo. Kaya ayaw niya magsyota. Siya nga, Mila. Secret! Alam ko na, hindi ka pa rin makamove on dun sa lalaki nagligtas sa'yo, no? Nung munti ka ng pagsamantala ng mga lalaki nung first time mong pumunta sa bayan. 1 taon nang nakakaraan, di ba? Oo nga, Tia eh. Iba kasi talaga siya. Ang lakas ng dating niya tapos alam mo yun, ang panatag ko sa kanya. Kaso hindi na ulit kami nagkita. Tapos di ko pa nalaman kung anong pangalan niya. Hindi na kayo magkikita doon. Sa teleserye lang nagyayari yung mga matagal daw hindi nagkita tapos bigla ang pinagtagpo ng tadhana. Sos, Mariosep! Hindi totoo ang tadhana! Kahangalan lang yan! Wala na. Nagsalita na ang pambansang matandang dalaga. Siguro panay ang kain mo ng ampalaya, kaya ang pait ng paniniwala mo sa love life. He? Aray ko, Nay Openg! Parang 1 oras na kayo nagbabayo ng bigas dyan ah. Isaing na ninyo yan! Eto na ho!
Sandali lang, madam. Tara na, Tia Mayet. Umuusok ng ilong yan eh. Bilisan na ninyo doon! Ganyan talaga kami dito sa bahay. Puro kulitan at asaran. Ulila na kasi ako, Miss Ligaya. Inampon ako ni Tia Mayet na ampon naman ni Nanay Openg. Ang gulo, diba? Puro ampon pero masaya naman. At yun na nga, balik sa istorya. Nang maungkat namin yung lalaking nakilala ko, 1 taon na ang nakakalipas. Pasenti-senti tuloy ako habang naglilinis ng bigas sa kaldero. Naalala ko kasi yung araw na yun at pagkatapos hindi ko na siya nakita. Pero ang lakas siguro ng tama niya sa akin kaya hindi ko siya makalimutan. Napapitlag ako na biglang kumahol ang aming aso. Parang may mga dumating na tao kaya lumabas ako para makita kung sino yung dumating. Isang grupo ng mga sundalo at ang isa doon ay yung lalaking matagal ko na hinahanap. Diyos ko, hindi ba talaga ako nananaginip? Siya ba talaga to? Wala pa rin nagbago sa kanya. Ang pogi-pogi pa rin niya. Magandang araw po. Oh, magandang araw din sa inyo. Ano pong kailangan nila? Pwede po ba makigamit ng poso nyo rito? Nalubog kasi kami sa putik, magkikiugas lang po sana ng paa. Aba, oo naman, walang problema. Nandoon sa tabi yung tubig poso. Teka, sasabahan ko kayo. Sige po. Sumunod lang kayo sa akin. Sige po, salamat po. Hindi talaga ako makapaniwala, Miss Ligaya. Siya talaga yun. Walang duda. Sobrang pagkasabi ko ay sinundan ko sila sa poso. Pinanood ko siya habang naghuhugas ng paa. Ang lakas talaga ng dating niya. Masyadong maskulado ang katawan. Moreno. Medyo singkit ang mga mata. Maganda ang kurba ng labi at patangos ang ilong. Tapos yung vibes niya parang yung tipong kayang-kaya kanyang protektahan. Pero malamang sundalo kasi siya at ngayon ko lang nalaman yun. Dahil siguro sa kakatitig ko sa kanya, ay nabaling ang tingin niya sa akin at bigla akong namula ng ngitian niya ako. Hindi lang yun. Lumalapit siya. Lumakas ang tibok ng dibdib ko nang magkaharap na kaming dalawa. Gagamit ka ba ng poso? Parang hinihintay mo yata kami matapos. Sige. Sige, okay lang. Okay lang. Ano lang kayo? Gumamit lang kayo ng poso. Okay ka lang ba? Namumutla ka. Okay lang ako. Siya nga pala, parang pamilyar ka sa akin. Nagkita na ba tayo? Oo. Ikaw yung nagligtas sa akin ng 1 taon. Yung first time pong pumunta sa bayan tapos pinagtripan ako ng mga lalaki. Kaya pala. Tapos na pala mga kasama ko. Salamat sa pagpapagamit ng poso sa amin, ha? Sige. Ingat. Nay, tapos na po kami. Salamat po ulit. Walang problema. Maulan na po kami. Sige, ingat kayo. Uy, Mela, yung isasayang mong bigas, babad na sa tubig. Hindi mo pa isinalang sa kalan. Mela, uy! Anak ka na kabayo, Tia Mayet. Nakakagulat ka naman. Bakit parang nakakita ka ng multo dyan? Tsaka bakit namumutla ka? Kulang-pula rin ang pisngi mo. Wala, Tia. Aanuhin ko na yung... Wala na, naisalang ko na. Tumulala ka na dun sa sundalo eh. Type mo ba siya? Tia, ano kasi... Siya yun. Siya yung lalaki sinasabi ko. Oy, talaga? Oo, Tia. Hindi nga ako makapaniwala. Nagkita ulit kami, Tia. Aba, ayos yun ah. Oy, Nayopeng, totoo ang tadhana. Nagkita ulit si Mela at yung lalaking superhero ng buhay niya. Hindi pa rin totoo yung buwisit na tadhanang yan. Kaya wag ka pa rin umasa, Bella. Tia, may forever si Mila. Ikaw lang ang wala. Ay, magluto na nga kayo doon. Ang saya ko talaga, Miss Ligaya. Totoo ang tadhana dahil pinagtagpo ulit kaming dalawa. Pasensya na pero aminin ko na sa inyo patay na patay talaga ako sa kanya kaya inalam ko ang mga detalye kung bakit sila pumunta sa lugar namin. May magaganap palang gyera sa isang bundok na malapit lang sa amin. Nalaman ko rin na isang lumang bodega sila nagkakampo. Nagluto ako ng masarap na pagkain para dalhin sa kanya at pagdating doon, nakita ko na maraming harang at hindi ako basta-basta makakapasok. Nakikita ko sa loob ang mga sundalo pero siya yung hinanap ng mga mata ko. Hindi ko namalayan ang nakausling bato sa harap ko na munti ko nang ikatisod.
Mabuti na lang at may sumalo sa akin nang iangat ko ang aking paningin. Bumungad sa akin yung lalaking hinahanap ko. Siya pala ang sumalo sa akin. Sa sandaling yon ay nagtama ang aming paningin. Salamat. Anong ginagawa mo rito? Ano kasi, magdadala lang sana ako ng pagkain sa inyong kampo. Ganun ba? Salamat ha. Masarap yan. Ako nagluto niyan. Kilala ako masarap magluto ng kare-kare sa baryo namin. Siya nga pala, matanong ko lang, bakit mo naisipang magdala ng pagkain sa aming kampo? Ano kasi, gusto ko lang magpasalamat sa iyo. Magpasalamat saan? Kasi 'di ba, ikaw yung nagligtas sa akin noon. Oo, natatandaan ko pa yun. Alam mo, wala lang yun. Ang pagliligtas sa kapwa ay tungkulin ng kahit sino. Lalo na kung alam mo na may magagawa ka naman. Pero hindi lahat ng tao at kagaya mo. Yung iba, hayaan na lang, pero ikaw, sinamahan mo ako hanggang sa dumating ang aking sundo. Okay lang yun. Pero salamat dito sa dala mo ha. Mauna na ako. Sandali lang. Ano yun? Alam mo naman na may mga kalaban kami sa bundok at oras lang ng pahinga namin ngayon. Hindi rin namin alam kung kailan aatake ang kalaban at baka mamaya matukoy nila itong bodega kaya sana huwag kang basta-basta pumunta rito. Naiintindihan ko na gusto mo lang magdala ng ulam bilang pasasalamat pero huwag mo na sana itong uulitin. Ingatan mong sarili mo. Sa bagay nga. Iatid na kita palabas dito ha? Hindi na kailangan. Malapit lang. Ano bang sabi ko? Hindi tayo sigurado sa galaw ng mga kalaban at ayokong madamay kayo rito. Sige. Tara na. Wala na akong nagawa nang ihatid niya ako hanggang sa makalabas kami sa lugar na yon. Lalo na tuloy nahulog ang loob ko dahil sa ugali niya. Kinagibihan, naisip ko siyang i-drawing. Opo, mahilig ako mag-drawing, Miss Ligaya. Isa rin ito sa pinaglilibangan ko dahil mayayaman lang ang nakakabili noon ng cellphone. Pangiti-ngiti pa ako sa ginagawa ko nang bigla akong gulatin ni Tia Mayet. Ari ko naman, Tia. Nakakagulat ka para ka multo na bigla na lang sumusulpot. Kailangan pala talaga na pag in love ka ay maging magugulatin ano? Talagang patay na patay ka na sa lalaki niyan at idinodrawing mo na. Ibibigay mo yun sa kanya? Siguro, ibibigay ko to kapag duman ulit siya rito. Sabi niya kasi, bawal punta ng basta-basta yung kanilang kampo. Sabi sa'yo kulit-kulit mo kasi. Mabuti na lang at walang nangyari sa'yo dun kanina. Iba pala talagang pamangkin ko kapag in love. Ay nako, dalaga ka na talaga. Ay bakit ganun makaalulong yung aso? Parang pamilyar to Oo nga, kapag ganito. Bella! Mayet! Nay Openg! Bumabalik na naman sila ngayon! Yung mga gabunan ba, Nay Openg? Parang ganitong alulong ng aso natin nung nakaraang taon na inatake ng gabunan ng lugar natin. Oo, mukhang paparating na naman sila. Yan ang hula namin ni Mang Bitoy. Kasi parang may sumasama ding masangsang na amoy sa hangin. Kailangan ba nating maghanda, Nay Openg? Oo, mabuti na rin handa tayo pero sa tingin ni Mang Bitoy, hindi tayo ang target ng mga aswang na yan ngayon. Sino? Yung mga sundalo. Oo, kasi bago sila sa lugar natin. Tanda mo ba nung bata pa yung si Bella? Hindi tayo inaswang kasi ang pinuntahan ay yung mga grupo ng kabataan na nag-camping. Kaya sigurado ako na sila rin ang pupuntirihin ng mga aswang, yung mga sundalo. Naku delikado sila. Uy, Mela, baka naman bigla kang maging superwoman yan Sundalo yun, sundalo. Oo, Bella, wag na wag mo yan gagawin sa lalaki. Kasi babae ka, tandaan mo yan. Pero Tia, malalakas sa mga gabunan na yun. Hindi sila alam labanan ng mga tao na walang alam kung paano sila lalabanan. Mela, malalakas na taong mga yun. Handa sila sa mga ganung pagkakataon. Huwag ka diyang taranta. Ano ka ba? Kaya nga, sinabi ko lang naman sa inyo. Kumalma ka lang, Bella. Sundalo yon sila. Alam nila ang gagawin sa mga ganoong bagay. May mga granada at malalaking barel ang mga yan. Pwede na yon. Sa kabila ng mga sinabi niyo ni Tia Mayet at Nanay Openg ay hindi pa rin ako napanatag. Pinag-aralan ni Tia Mayet kung paano lumaban sa mga aswang at tinuruan rin niya ako.
Alam ko kung paano lalabanan sa mga gabunan kahit 2 buwan pa lang sila nang matuto ako. Pagkatapos namin kumain ng hapunan ay inihanda ko ang pangontra at pinuntahan ko rin si Tia Mayet na nakikipaglaro ng baraha sa kapitbahay. Oh, yan ang taya ko. Walang mandadaya, ah. Tia Mayet! Ano? Teka, manunugis ka ng aswang. Dala mo yung mga pangontra natin, ah. Talagang magpapakabayani ka roon sa sundalong yun. Oo, Tia. Hindi ako mapakali. Baka di ako makatulog sa gabi sa kaiisip. Mela, gagamitin lang natin yan sa mga inosenteng tao na hindi kayang ipagtanggol ang sarili nila. Pero mga taong yun, sundalo sila. Malalakas yung mga yun. At saka ikaw, kailan ka lang natuto, ha? Sigurado ka bang kaya mo na talagang makipaglaban sa mga yon? Kaya ko, Tia. Naniniwala ako sa kakayahan ko. Pinag-aralan ko siyang mabuti at hindi na ako paduwag-duwag. Baka nakalimutan mo, Tia. Mga aswang ang pumatay sa mga magulang ko. At ngayon, hindi ko hahayaan na ang lalaking gusto ko, patayin din nila. Oo, alam kong kaya nila ang mga sarili nila dahil marami silang armas. Pero gusto ko masiguro at makita na ligtas siya. Ay, nako. Teka, tapusin ko lang to. Isang tira na lang to at maghahanda na ako. Salamat, Tia Mayet. Palagi ka talaga nakasupport sa akin. Ops! Huwag kang manlambing dito. Naglalaro ako. Sige na, tatapusin ko lang to. Sige, Tia. Hintayin na kita. Nanood lang muna ako sa paglalaro ni Tia ng baraha hanggang sa matapos siya. Agad naman niyang inihanda ang mga kagamitan at pangontra saka kami umalis. Dumiretso kami sa gilid ng bundok kung saan nagkakampo ang mga sundalo. At pagdating doon ay iba na ang ihip ng hangin. Sumasama na rito ang masangsang na amoy na siyang tanda na naglilibot na sa paligid ang mga gabunan. Tia, mukha nandito na sila. Oo, nagtatago lang ang mga aswang na yan. Kaya talasan mo lang mabuti ang pakiramdam mo. Tia, dito yun. Dito sila nagkakampo. Mukhang sumugod na mga aswang dito. Kasi nagtumbahan ng mga puno. At saka hindi na maayos ang lugar. Sa tingin ko ay umalis sila rito. Tapos hinahabol sila ng mga aswang. Diyos ko, sana ligtas siya. Sana kanina ko pa siya napuntahan. Bella, maging alisto ka. Nandiyan na siya. Oo nga, para may gumalaw sa parting yun. Nararamdaman ko ang kakaibang galaw ng hangin sa likod mo. Nandiyan na siya. Bella, bilis! Mabilis akong kumilos at isinaboy sa paligid ko ang itim na asin. Ito ay mabisang pangontra laban sa mga nilalang na likha ng kadiliman, kabilang na ang mga aswang. Naging itim ito dahil isinangag sa insenso at kamangyan tapos dinuruga ng itim na kandila. Si Tia Mayet naman ay inihanda ang buntot pagi para ihampas sa mga aswang. Tumalon ito mula sa itaas pero hindi namin nakita kung saan nagpunta. Napakabilis niya, napakatuso. Alam na alam niyang masasaktan siya kapag naapakan ng itim na asin at nahagip ng buntot pagi ang kanyang katawan. Tia Mayet, sana nagpunta yun. Biglang nawala. Ganito nang gagawin natin ngayon. Aalis tayo rito para siguradong ligtas. Maglalaglag tayo ng itim na asin sa dadaanan natin. Malinaw? Sige, Tia. Tia, may sumisigaw na lalaki sa bandaron. Tia, nag-aalala na ako. Baka siya yun. Tara Mila, puntahan natin. Basta gawin lang natin yung sinabi ko, ha? O, sige, Tia. Nagmadali kaming tumakbo ni Tia papunta doon habang naglalaglag ng itim na asin sa lupa. Nadatan namin ang isang lalaki na inaatake ng gabunan. Mabuti na lang at hindi siya yon pero nakakaawa yung lalaki. Kaya naghanda kami ni Tia. Pero ganoon na lang kabilis ang mga gabunan dahil nalingat lang kami ng kaunti ay may biglang umatake sa amin habang nakatalikod kami. Bella, asin! Ihagis mo sa mukha niya! Tia, eto na! Yeah! Nanghina ang aswang paghahagis ko ng asin sa mukha niya. Nakita ko naman na hinahampas na ni Tia Mayet ang aswang na umatake sa kanya. Kaya kumilos na rin ako. Mabilis kong hinampas ang aswang ng hawak kong buntot pagi habang tinatansya ang kanyang paggalaw. Tinitiyak ko na hindi na siya makakailag sa akin.
Mamatay ka ng aswang ka! Yeah! Sige, Mela! Lumaban ka lang ng lumaban! Mapapatay din natin ang aswang na yan! Eto na, Tia! Yeah! Sabay naming napatay ni Tia ang aswang. Tiningnan naman namin ang sundalo kung buhay pa siya pero patay na pala. Sobra na ako nag-aalala sa kanya. Sa lalaking gusto ko kaya naman sinabihan ko na si Tia na hanapin namin ito. Sa paghahanap namin ay marami kaming nakitang sundalo na sugatan. Yung iba ay patay na. Tumawag na sila ng pinaka-leader nila para makuha na ang mga bangkay at madala sa ospital ang mga sugatan. Kaya nagkaluray-luray na ang katawan. Hindi nadala sa tama ng bala ang mga aswang at hindi pa rin alam ng mga sundalo kung paano nila papanghinain ang mga iyon. Sa pagkakataong yon ay wala nang dumating at umataking gabunan at isa lang ang ibig sabihin nito. Sabi ni Nanay Openg, kapag daw tumigil na sa pag-atake ang mga gabunan, ibig sabihin, busog na sila. Sapat na yung mga nabiktima nila. Sabi sa'yo mabilis ang kilos nila. At kapag umatake ang mga yan, siguradong may mamamatay kapag hindi gumamit ng tamang pangontra sa kanila. Halos lahat ng sundalo nandito na sa kampo. Inaasikaso mga nabiktima nilang kasamahan. Pero hindi ko talaga siya makita. Tia, hindi kaya... Diyos ko, huwag naman sana. Wala tayong magagawa, Mela. Ganun ang nangyari dito Hindi naman natin alam na ngayong araw aatake yung mga gabunan. Kaya hindi natin sila napaalalahanan. Kasi nung mga nakaraang taon, umaatake sila kapag malapit na ang mahal na araw. Kinakabahan ako, Tia. Hindi talaga maganda tong nararamdaman ko. Subukan mo ulit maghanap sa mga sundalong nandun o magtanong-tanong. Alam mo na bang pangalan nun? Hindi. Pero hahanapin ko ulit siya sa mga yon at magtatanong na rin ako. Hindi na ako napigilan ng Tia sa gusto kong gawin. Hinanap ko siya sa mga buhay, patay at sugatang sundalo pero wala talaga. Hanggang sa narinig ko ang sinasabi ng lieutenant nila. May nawawala raw sundalo ng pangalan ay Sebastian. Ilang beses na itong hinanap ng mga kasamahan nila pero hindi talaga nila ito mahanap. Babalikan na lang daw ito dahil mas kailangang unahin ng mga sundalong kritikal ang kalagayan. At baka madagdagan pang mabibiktima kung kikilos sila ng ganoong oras. Hanggang sa nagsialisa na sila dahil nagdatingan na ang mga ambulansya. Pinilit naman ni Tia na hanapin si Sebastian dahil alam kong siya yung nawawala. Pero inaabot na kami ng umaga ay wala pa rin kaming nakita. Nakaabot na tayo dito sa tuktok ng bundok, Mela. Baka mamaya, makita pa tayo ng mga rebeldeng ginigyera ng mga sundalong yun. Tsaka umaga na wala pa tayong tulog. Antok na ako. Tsaka sinisikmura na ako. Wala pa tayong kahit anong mainit sa tiyan. Hindi kasi talaga ako mapalagay, Tia Mayet. Ganito na lang, ako na lang maghanap tapos uwi ka na sa bahay kasi baka mag-alala si Nanay Ope. Umuwi man ako o hindi, mag-aalala pa rin yun kasi naiwan ka rito. Okay lang ako, Tia Mayet. Nakita mo naman, diba? 2 buwan mula ako sinali sa pakikipaglaban sa gabunan. Ang galing-galing ko na. At alam na alam ko ng kahinaan ng mga tarantadong yun. Aba, ang yabang O siya, hayaan mo na. Samahan na kitang mahanap yung love of my life mo. Hindi rin naman kita matitis Sure ka, Tia, ha? Sabi mo, anto ka na, tapos gusto mo ng kape. Hayaan mo na yun. Makakatulog ba ako at makakapagkape ng maayos kung alam kong nandito ka at mababaliw na sa kakahanap sa Sebastian na yun? Ay, Tia, parang may tao nakasiksik doon sa damuhan. Hala, kung ano? Tara, puntahan natin, Tia. Pahangos naming pinuntahan yung nakita namin na tanlaki ang aking mga mata nang siya na nga yung hinahanap namin. Yung lalaking gusto ko at siya nga si Sebastian. Nakalagay ang pangalan sa suot niyang uniforme. Puno ng dugo ang kanyang katawan at sugatan ang kanyang ulo. Natuliro ako at agad ko siyang pinulsuhan. Nakahinga ako ng maluwag nang makapa ang pulso nito. Nagpatulong ako kay Tia para dalhin siya sa bahay at gamutin. Eksperto sa panggagamot si Nanay Openg. Siya ang gumamot sa mga nasugatan ng aswang at kahit nga natuklaw ng ahas ay kaya niyang gamutin. Oh, sino yung kasama nyo? Nay Ope, hindi mo ba tanda?
Yan yung sundalong kumuusap sa'yo noon at nagsabi makikigamit ang poso. Ay, oo nga. Muntik ko nang hindi makilala sa sobrang dami ng sugat. Ay siya, pagtulungan yung dalhin sa loob at aking gagamutin. Salamat na Openg. Dali na, bilisan ninyo na. Kailangang maagapan ang sugat niya. Opo. Ginawa ni Nanay Openg lahat ng makakaya niya dahil medyo malubha ang mga sugat at injury na natamo ni Sebastian. Mabuti na lang daw at walang namuong dugo sa ulo dahil mukhang tumama ito sa bato. Sa sobrang expert ni Nanay Openg, kaya niyang malaman kahit kinakapalang. Paghapon at pagdamag na lang na walang malay si Sebastian at hindi ako maalis sa kanyang tabi. Maya't maya ko siyang pinapainom ng tubig gamit ang kutsara para hindi siya ma-dehydrate. At kinagabihan ay nakatulog na ako habang nakaupo sa tabi niya at nakasubsob ang ulo sa higaan. Kinabukasan ay nagising ako sa mga mahinang kaluskos sa kama at nang iangat ko ang aking ulo ay nakita kong gising na si Sebastian. Mabuti naman at gising ka na, Sebastian. Nag-alala ako ng sobra sa'yo. Teka, okay ka lang? May dumi ba ako sa mukha? Uy, teka, ba't di ka nasasalita? Huwag mong sabihin naapektuhan ng aksidente pag-iisip mo tapos bigla ka naging pipi, ha? Naku, huwag naman sana. Pero, kumusta ang pakiramdam mo? Ay, ayaw mo talaga magsalita? Naririnig mo ba ako? Hindi ka naman bingi? Bella! Kape ka na! Tia Mayet, gising na si Sebastian. Oh, mabuti naman at gising na siya. Sebastian, kumusta ang pakiramdam mo? Teka, di ba niya ako naririnig? Bakit nakatingin lang siya sa akin? Hindi siya nagsasalita. Yun na nga, Tia, hindi siya nagsasalita. Posible bang mapipi o kaya mabingi kapag na-aksidente? Bakit naman mabibingi o mapipipi? Wala namang sugat ang bibig niya tsaka tenga. Ulo lang naman eh. Yun na nga eh. Hindi kaya naengkanto siya? O kaya nagalit sa kanyang nuno kasi natapakan niya yung punso nila? Ako, paano na to, Tia? Paano ko forever na siyang ganyan? Kawawa naman siya. Puro kayo kalokohan. Ay ko, Nanay Openg. Nag-aalala lang naman kami sa kanya kasi hindi siya nagsasalita eh. Nagkatama ang ulo niya. Malamang nakalog ang utak niyan at yung parte ng utak na kumokontrol sa pagsasalita at makikinig ay naapektuhan. Mga batang ito. Parang hindi ko kayo pinag-aral ng elementary at high school. Hindi ba yan tinuro ng teacher niyo? Sorry na, Nay Openg. Si Mela lang ang hindi nag-aral sa amin kasi sabi niya, gawa-gawa lang daw yung mga engkanto na yan. Bakit naman iengkantuhin ang lalaking to? Inaswang na nga. Hindi naman nakakapagduda kasi may mga tama nga ang ulo. Ano ba kayo? Gagaling pa kaya siya, Nay? Oo naman. Palagi natin gagamutin para gumaling. Kaya yan. Salamat, Nay. Nag-aalala kasi ako sa kanya. Pero salamat na rin sa Diyos kasi nabuhay siya sa kabila ng nangyari sa kanya. At nagising na siya ngayon. Inalagaan kong mabuti si Sebastian. Hindi pa siya nakakabangon na maayos kaya naman inalalayan ko siya kapag pupunta siya sa banyo. Sinusubuan kapag kumakain at pinapainom ng tubig habang si Nanay Openg naman ay patuloy siyang ginamot. Isang araw na balitaan namin na nagsidatingan ang kanyang mga kasamahang sundalo kasama ang mga rescuer para hanapin siya. Ayaw ko muna siyang ibalik sa kanila dahil gusto ko pa siyang alagaan at makasama. Kaya siniguro ko na walang makakakita kay Sebastian sa aming bahay. Bella, 3 araw na yan dito. Inahanap na siya ng mga kasamahan niyang sundalo. Ibalik mo na at nang magamot ng maayos sa ospital. Mas mabilis siya gagaling doon. Nay, kapag binalik ko siya, di ko na siya makikita. Hindi mo pwedeng habang buhay na itago yan. May pamilya yan. May mga naghahanap sa kanya. Basta, Nay Openg, di ko siya ibabalik. Dito lang siya at ako mag-aalaga sa kanya. Huwag ka mag-alala, Nay. Kapag nasulit ko na yung oras kasama siya, saka ko siya ibabalik. Gusto ko na rin na magkaroon muna kami ng mga moment na magkasama. Bago siya umalis dito, para mabalik-balikan niya ako. Ay, ang tigas talaga ng ulo mong bata ka. Kahit kailan ay di ka masabihan. Magustuhan ay magustuhan. Siya, wala na ako magagawa sa'yo. Pakainin mo na yan at tanghali na. Eto na nga, Nay, oh. Naganda na ako ng pagkain niya. O siya, sige na.
Nginitian ko pa si Nanay Openg ng ngiting nangaasar tapos inirapan niya naman ako. Oo, ganyan ako kahumaling kay Sebastian. Paano ba naman kasi? Sa tagal ng panahon ko siyang hinintay na makita ulit sa ganitong pagkakataon pa. Inalalayan ko siya para makaupo ng bahagya sa higaan niya. Saka ako sumandok ng kaunting kanin at ulam para isubo sa kanya. Kain ka na. Subo mo na ito. Sabihin mo, Ako na. Teka, totoo ba ito? Nakapagsalita ka na? Oo. Salamat sa Diyos, nakakapagsalita ka na. Natupad na yung matagal ko na pinapangarap. Nanay Openg! Tia Mayet! Oh, ano yun, Bella? Ano ba yun, Mela? Para ka tumama sa loto ha. Si Sebastian! Nakakapagsalita na! Ay, mabuti na pa. Hindi ito panaginip, di ba? Nagsalita na talaga si Sebastian. Naku, salamat sa Diyos. Nakakapagsalita na siya. Nagkatinginan lang si Nanay Openg saka Tia Mayet kasi para akong bata na panay ang lundag dahil sa sobrang tuwa. Matipid lang ang kanyang pagsasalita pero malaking bagay na yon dahil kahit papaano ay gumagaling na siya. Kaya lang wala siyang maalala. Hindi niya alam kung ano nangyari sa kanya at hindi niya matandaan kung sino siya. At mukhang may iba ring nangyari sa kanya bukod sa inatake ng gabunan. Dahil kinagabihan, nang dinalhan ko siya ng gatas ay bigla na lang siyang sumuka ng itim na likido. Bakit ganyan ang kulay ng suka mo? Hindi ka naman kumain ng dinuguan. Tinolang ulam mo kaninang tanghali tapos inihaw na isdang hapunan. Hindi ko alam. Hindi kaya, naku, wag naman sana. Pero ganun ang sinasabi ni Nanay Openg kapag may nayayanggaw. Una, sumusuka muna ng itim na likido. Tapos, tsaka unti-unti nagbabago ang anyo. Pero bakit naman siya yayanggawin ng mga gabunan? Ano, trip siyang gawing parte ng grupo nila? Teka, Sebastian, okay ka lang ba? Bakit di ka gumagalaw dyan? Lumayo ka sa akin. Ha? Bakit naman? Mabaho ba ako? Talo kang nasusuka? Sinabing layuan mo ko. Hindi kita lalayuan. Dito lang ako, no? Teka pala, itatanong ko lang kay Nay Openg kung anong gamot sa ganyan. Teka, bakit mo ako pinipigilan? Sabi mo lumayo ako, tapos ngayon ayaw mo ako umalis. Ay, huwag ka mag-alala, babalik ako. Teka, bakit parang namumula ang mata mo? Ha? Ay! Sebastian, anong nangyayari sa'yo? Nakakapagtaka. Hindi ko inasahan yun, Miss Ligaya. Bigla na lang namula ang mata ni Sebastian tapos sinugaban niya ako. At parang gusto niya akong saktan. Hindi lang yun. Parang unti-unti siyang tinutubuan ng pangit. Sebastian, wag! Hindi mo ko kaaway! Wag! Sorry, Sebastian, ha? Bakit kasi ganyan ang nangyari sa'yo? Bakit ka naging aswang? Teka, anong nangyayari dito? Tia Mayet, si Sebastian! Teka, anong nangyayari kay Sebastian? Tia Mayet! Diyos ko, Sebastian! Hindi ko inaasahan to. Kailangan kitang paluin ng buntot pagi. Hindi ka pwede manakit ng ganyan! Sebastian, tama na! Ito yung buntot pagi na kuha ko na. Pasensya ka na, Sebastian, ha? Yeah! Agad na nang hina si Sebastian dahil sa ilang beses kong paghampas. Sinamantala ko naman ang pagkakataon para maitali ang kanyang katawan. Saka binusala ng matigas na tela ang kanyang bibig. Umarap ako sa kanya at mas lalo siyang nagpumiglas. Tia Mayet! Huwag natin hayaan na makawala siya! Oo! Ako bahala! Sebastian! Makinig ka sa akin, ha? Sebastian! Tingnan mo ako mabuti. Ikaw ay isang tao. Ikaw ay isang sundalo. Mabuting tao at mabuting sundalo. Hindi ito ang ikaw na gusto mong maging. Bawat galaw mo at bawat pakiramdam ay dahil sa kadiliman na bumabalot sa katawan mo.
Pero hindi mo dapat saktan ng ibang tao. Huminga ka ng malalim. Naaalala mo ba? Nung muntik na akong pagsamantalahan ng ibang lalaki, ikaw ang nagligtas sa akin. At ikaw din ang dahilan kung bakit naging matapang ako. Dahil sabi mo, kahit babae ako, kailangan kong lumaban. Kaya Sebastian, kung ano man yung nararamdaman mo sa loob mo, labanan mo. Bumalik ka sa sarili mo. Kaya mo yung kontrolin. Maniwala ka. Kaya mo yan, Sebastian. Sa pagkakataong yon ay natigil ang pagpupumiglas ni Sebastian at bigla siyang kumalma. Unti-unti na ring bumalik sa dati ang kanyang ekspresyon at nawala na ang pagkamapula ng kanyang mga mata. Niyakap ko siya at patuloy ko pa ring binulong sa kanya na alalahanin niyang isa siyang tao. Bumalik na sa normal ang lahat at napanatag kaming lahat ng gabing iyon. Hindi ako umalis sa tabi niya dahil nag-aalala ako na baka umatake na naman siya. Kinabukasan, pinagsabihan na ako ni Nanay Openg dahil alam niyang nayanggaw ng gabunan si Sebastian. Sinasabi ko sa'yo, Bella, kapag di mo pinakawalan ang lalaki na yan, lahat tayo rito mapapahamak. Oo, may alam si Mayet sa pakikipaglaban sa mga lintik na gabunag yan. Pero paano kung tirahin niya tayo habang natutulog? Mawawala na tayo ng kapayapaan sa bahay nating ito. Nay Openg, nakaya ko namang kontrolin yung pag-atake ni Sebastian kagabi. Nakakaya mo pa yan kasi hindi pa naman siya ganap na aswang at bago pa lang siya nayanggaw. Pero kapag ganap na aswang na yan hindi mo na siya makukontrol. Sinasabi ko yan sa'yo, Bella, kaya mag-isip-isip ka. Opo, Nay Openg, nag-iisip naman po ako. Nag-iisip ka pa ba naglagay na yan? Ganyan nga ang ginagawa mo. Di para mapanatag kayo. Doon kami ni Sebastian sa lumang kubo natin na nasa likod lang naman. Aba, seryoso ka ba? Aba, Bella, ibinababa mo na ang sarili mo para sa lalaki, ha? Mahal ko po si Sebastian. At mas lalong dapat ko siyang samahan dahil sa nangyayari sa kanya. Hindi na nakasagot si Nanay Openg sa sinabi kong yon. Samantala nilinis ko namang mabuti ang lumang kubo sa likod ng bahay namin. Matibay naman ito lalo na at ilang bagyo na ang dumaan dahil hindi pa rin ito nasisira. Nang matapos ito ay dinala ko na si Sebastian dito at namangha siya dahil ang ganda ng paligid. May mga garden kasi sa tabi ng kubo na inayos ko ring mabuti. Nagagandahan ka, no? Siyempre, pinaganda ko yan para sa'yo. Para kapag naiinip ka na o sawa ka nang makipag-usap sa bubong, titingnan mo lang yung magandang arte. Bakit mo ginagawa sa akin ito? Maarte kasi si Nanay Openg Para di sila magreklamo, edi ibukod na lang kita. Huwag ka mag-alala. Sasamahan kita rito. Naiintindihan ko. Kailangan mo tong gawin para protektahan ang pamilya ko. Dahil hindi ko maiwasan ang may magbago sa akin tuwing gabi. Pero napakabuti mo sa akin. Inaalagaan mo ko. Binabantayan mo ko. At nakaya mo kong ipagtanggol sa sarili mong pamilya. May ginawa ba ako sa'yo noong nakaraan para maging ganito kakabuti sa akin? Pasensya na. Wala kasi ako maalala. Sebastian, paulit-ulit ko na namang sinabi sa'yo kung ano yon. At hindi lang yun dahil doon, no? Mahal kita, Sebastian. Hindi ko alam pero basta mahal kita. At gagawin ko ang lahat para protektahan ka. Hindi na nakasagot si Sebastian sa sinabi kong yon. Nakatingin lang siya sa akin na nangungusap ang mga mata. Samantala, nagustuhan ni Sebastian ang bago niyang tinutuluyan. Nagpagawa ako ng 2 higaan doon para doon na rin ako matutulog. Bali magkaharap yung higaan namin. Nagkwentuhan lang kami hanggang sa antukin ako at makatulog. Mga ilang oras lang ay naalimpungatan na lang ako dahil parang may mabigat na nakadagaan sa leeg ko. Teka, ano yung mabigat? Hindi ako makahinga. Sebastian! Nagugutom ako. Sebastian! Wag! Sebastian! Yeah!
Nasipa ako ng malakas si Sebastian. Mas nakakatakot na ang itsura niya kumpara nung nakaraang gabi. Kung dati mapula lang ang mga mata niya, tinutubuan ng pangil ang kanyang ngipin. Ngayon, nag-iba na ang kulay ng kanyang balat. Naging kulay uling. Inihanda ko ang buntot pagi para hampasin siya pero mukhang mas malakas na si Sebastian ngayon. Kung dati kayang-kaya ko siyang abutin, ngayon ay magaling na siyang umilag dahil bago pa siya nahampas ng buntot pagi, ay bigla niya na akong dinag-anan at sinubukang agatin ang leeg ko ng mahaba niyang pangil. Huwag, Sebastian! Huwag! Nagugutom ako. Hindi ako pagkain mo, Sebastian! Pakawalan mo ako! Hindi kita pakakawalan. Dahil ikaw ang pagkain ko ngayong gabi. Sebastian! Sa pagkakataong yun ay naisip ko na may nakalagay akong itim na asin sa aking bulsa. Ayoko tong gamitin kay Sebastian kasi sabi ni Nay Openg, ang katumbas nito sa kanila ay ang tama na baril pero wala na akong choice dahil kailangan ko siyang kontrolin. Dumukot ako ng ilang piraso at isinaboy iyon sa dibdib ni Sebastian. Napahiyaw ito at nagkaroon ako ng pagkakataong makawala sa kanya. Pasensya ka na, Sebastian! Kailangan ko itong gawin! Nagugutom ako. Kailangan ulit kitang itali! Eto na! Mahigpit kong itinali si Sebastian. Pilit siyang nagpupumiglas pero hindi ko siya hinahayaang makatakas. Ewan ko ba? Bae naman ako pero sa tuwing itinatali ko si Sebastian, daig ko pa ang samurai sa sobrang lakas. Okay na to. Hindi ka na mawala rito. Gusto kong kumain. Gusto ko ng dugo. Ng lamang loob. Nagugutom ako. Sebastian! Tandaan mo, ikaw si Sebastian! Hindi ka halimaw! Makinig ka sa akin, Sebastian! Makinig ka sa akin. Tumingin ka sa mga mata ko. Dito lang ang focus mo. Tandaan mo na tao ka. Kung ano man yung nararamdaman mo sa loob mo, yung kadili mo bumabalot sa'yo, kailangan mong kontrolin. Kailangan mo tiisin ang gutom na nasa sikmurang mo. Dahil ang gusto mong pagkain, hindi mo pwedeng kainin. Dahil kapag ginawa mo yon, para mo na rin kinain ang mga sarili mong laman at dugo. Dahil ang tao ay hindi kailanman pagkain. Ang tao ay kapwa mo, mga taong sinasandalan mo, nakakasama mo at nagmamahal sa'yo. Pigilan mo ang nararamdaman mo dahil mali ang kumain ng tao. Yan. Unti-unti ka na bumabalik sa dati. Nakokontrol mo na ang sarili mo. Ang galing mo! Pasensya na, Mela. Pasensya na. Hindi ko alam anong nangyayari sa akin. Bigla na lang akong nagising na gusto ko ng sariwang dugo at karne. Hindi ko alam. Kababaliw na yata ako. Huwag ka mag-alala. Basta kasama mo ako, matututunan mo yung kontrolin. Hindi ako aalis sa tabi mo, Sebastian. Kung noon, ikaw ang naprotekta at nagligtas sa akin. Ngayon, ako naman ang gagawa nun sa'yo. Hindi kita iiwan. Kahit sino ka pa, Sebastian. Pagkasabi ko noon ay niyakap ko si Sebastian. Ganun na ang gabi-gabi kong ginagawa. Hindi ako sumuko na tulungan siyang kontrolin ang pagkaaswang niya. Alam ko kasi ang likas ng gabunan. Malakas na aswang ang mga ito at kayang kontrolin ang kanilang sarili. Hindi kagaya ng ibang aswang. Pero si Sebastian ay bago pa lang at nangingibabaw pa ang sistema ng kanyang pagkaaswang. Kailangan ko siyang turuan na pigilan ang kanyang likas. Pinagtrabaho ko rin siya sa bukid kung saan kami nagtatrabaho. At kada tanghalian ay pinagluluto ko siya ng mga gusto niyang ulam. Wow, tinakdakan. Paborito ko to. Halos maubos mo kasi yung isang kaldero ng isang araw nang yan ang ulam natin. So naisip ko na lutuan ulit kita kasi marami nakatoka sa yung gawaan niyo yun sa bukid. Ang galing mo nga eh. Ilang araw ka pala dito, kabisado mo na kaagad ang mga gagawin mo. Siya nga pala, may ibibigay ako sa'yo. Ano naman yun? Itong mangga, pasensya ka na ha. 5 piraso lang ang nakuha ko. Iningi ko lang kasi yan doon sa kasamahan natin. Uy, ano ko pa? Kahit 1 piraso lang yan, ayos na ayos lang. Ay, teka, bakit parang alam mo na paborito ko to? Siyempre,
Nakaubos ka yata ng isang timba niya nung isang araw. Ikaw ang gumaganti ka. Pero salamat, kakainin ko to mamaya pag uwi. Tama-tama at kakaluto lang ni Nay Open ng bagoong sa bahay. Siya nga pala, Mela. Ano yun, Sebastian? Ganito palang pakiramdam kapag wala kang alaala. Parang may kulang sa pagkatao mo. Parang may nawawala. Pero alam mo, Mela, Ano yun? kapag magkasama tayo, nakakalimutan ko na may kulang sa akin. Biglang lumakas ang tibok ng puso ko ng mga sandaling yun. Nakatingin lang sa akin si Sebastian na nangungusap ang mga mata. Hindi ako makapaniwala na sasabihin niya ang mga yun. Samantala, kinagabihan may salo-salo sa bahay dahil piyesta. Habang naghahanda ako ng mga pagkain, ay pahangos akong pinuntahan ni Tia Mayet. Ano, Tia? Para ka hinabol ng 10 kabayo. Hindi mo dapat dinala rito si Sebastian, Mela. Bakit ba? Anong nangyayari? Mukhang umaatake ang pagkaswang niya. Buti na kontrol niya ang pagpapalit ng anyo niya. Kailangan mo na siyang awatin bago pa mangyari yun. Sige, Tia. Pupuntahan ko. Agad kong pinuntahan si Sebastian at nakita ko siya kasama ang grupo ng mga lalaki. Pulang-pula ang kanyang mga mata at hawak niya ang kwelyo ng damit ng isang lalaki. Nag-iiba na rin ang boses niya. Kapag inulit mo pa yon, hindi lang suntok ang matitikman mo. Tandaan mo yon! Sebastian! Huwag mo akong hilahin, Mela! Manahimik ka! Hinila ko si Sebastian malayo sa mga taong yon at dinala ko siya sa loob ng bahay kung saan naroon si Nanay Opek. Sebastian, ilang gabi na natin itong pinag-aralan, di ba? Hanggang ngayon hindi mo pa natututunan? Binabastos ka ng mga lalaking yun, Mela. Nakatingin sila sa'yo at pinag-uusapan nilang katawan mo. Hindi ako makapapayag na gawin nila yun sa'yo. Pero Sebastian, hindi pwedeng malaman ng mga tao na naging aswang ka. Naiintindihan mo ba yun? Mela! Oh, Tia Mayet. Pinag-uusapan ng mga tao si Sebastian. Bakit daw ganun ang boses? Parang gabunan. Piniliwanag ko sa kanila na ganun talaga ang boses ni Sebastian. Hindi siya aswang. Yan na nga bang sinasabi ko eh. Bella, ayoko nagnachismis tayo ng mga tao. Umalis na muna kayo rito ni Sebastian. Bilis! Pero Nay, may sayawan pa mamaya. Gusto ko pa naman sumali kami ni Sebastian. Wag mo nang isipin yung sayawan-sayawan na yan. Sundin mo na lang yung sinabi ko. Para sa atin din yun. Nay Openg, Tia Mayet. Wala tayong magagawa, Mela. Umaatake ang pagkadrago ni Nanay Openg kapag sa mga ganitong sitwasyon, kaya sundin mo na lang. Wala kaming nagawa ni Sebastian kundi sumunod na lang kay Nanay Openg. Sumapit na ang 12:00 at naririnig ko na ang tugtugan. Sali na sana kami sa sayawan kasi itong unang beses na maisasayaw niya ako. Ang ganda pa naman ng tinutugtog, bagay na bagay sa mga nagmamahalan. Hais, ito pa naman ang unang beses na mararanasan ko to. Mela, Ikaw kasi, ang tigas-tigas ng ulo mo. Di ka kasi nakikinig sa akin. Napalayas tuloy tayo ni Nay Openg. sorry na. Pwede naman kitang isayaw dito. Teka, bakit mo ako hinahawakan? E ano pa nga ba? Isasayaw kita. Sabayan natin yung tugtog. Totoo ba ito? Hindi ba ako nananaginip? Ano ka ba? Totoong totoo ito. Isasayaw kita. Sebastian? Maaari bang isipin natin na atin lang ang oras na to ngayon? Yung wala tayong ibang nakikita sa paligid kundi tayong dalawa lang. Matagal ko itong pinangarap, Sebastian. Matagal na rin kitang gustong isayaw, Mela. Simulan na natin. Sige. Inihawak ni Sebastian ang dalawa kong kamay sa kanyang balikat at hinawakan naman niya ang aking bewang. Nakatingin ako sa mapungay niya mga mata habang sinasabayan namin ang saliw ng tugtugin habang dinadama ang aming puso. Nagulat ako sa ginawa ni Sebastian.
Bigla niya akong siniil ng halik at agad ko naman itong ginantihan. Sa pagkakataong yon ay nadala na kami ng init ng damdamin. Napaupo kami sa papag habang patuloy pa rin ang pagkakahinang ng aming mga labi. Unti-unting tinanggal ni Sebastian ang pang-itaas na damit at ang muli niya akong hahalikan ay bigla ko siyang pinigilan. Ayaw mo ba? Pasensya na. Hindi sa ayaw ko pero ikaw ang makakauna. Ikaw ang unang lalaking pagbibigyan ko ng sarili ko. Huwag kang mag-alala, Mela. Hindi kita bibiguin. Hindi ka magsisisi na akong napili mong tao para pagbigyan ng sarili mo. Hindi kita iiwan. Mahal na mahal kita, Mela. Totoo ba ito? Oo, Mela. Totoong totoo. Hindi ako makapaniwala. Parehas na pala tayo ng nararamdaman. Mahal na mahal din kita, Sebastian. Sa gabing yun ay pinagsaluhan namin ang init ng sandali. Yun ang isa sa mga pinakamasayang araw ng buhay ko dahil sa wakas ay hindi na lang ako ang nagmamahal. Parehas na kami ng nararamdaman ni Sebastian. Pero nang mga sumunod na araw ay parang nagkaroon ng kaunting pagbabago. Simula nang makarating si Sebastian sa lugar kung saan sila nagkampo ay madalas na siyang tulala at parang naguguluhan. Hanggang sa napadalas na ang pagpapabalik-balik niya doon. Nag-aalala na ako dahil baka mamaya ay makita siya ng mga naghahanap sa kanya na madalas pa rin bumalik doon. Pero ayoko naman siyang kontrolin. Kaya lang isang araw, may sinabi siya sa akin na nagpaguho ng aking mundo. Mela, itigil na natin to. Ha? Bakit? May mali ba ako nagawa, Sebastian? Bakit naman bigla mong naisip yan? Kasi mali ito. Mali ang magmahalan tayong dalawa. Bakit? Nung nakaraan lang sinabi mo sa akin hindi mo ako bibiguin, hindi mo ako iiwan. Tapos ngayon bigla ka nagkaganyan? Palagi ka na lang umaalis. Pabalik-balik ka sa lugar kung saan kayo nagkampo, sa lumang bodega, sa bundok. Bakit? Pag mo sabihin nakakaalala ka na? Oo, Mela. Naaalala ko ng lahat. Simula nang pumunta ako sa lugar na yon, unti-unti ko nang naalala ang lahat. Kung ganon, anong mga naalala mo? Oo, Mela. Totoo yun. At nalaman ko na rin kung bakit ako nagkaganito. Kung bakit ako naging aswang. Nagustuhan ako ng mga gabunan. Gusto nila akong gawing katulad nila. Binukot nila ako sa kampo at nagising na lang ako na may pinapainom sila sa akin. Binugbog nila ako kaya nagkasugat-sugat ang katawan ko. Mabuti na lang at kahit ganoon ay nakatakas ako. Pero nawala ang mga alaala ko dahil sa matinding trauma. Pero anong naalala mo? At naisip mo na hindi tayo pwedeng magmahalan? Kasi kakasal na ako. 2 araw bago kami sumabak sa gyera, nag-propose na ako sa girlfriend ko. At hindi lang kami basta ikakasal. Buntis na rin siya. Ibig sabihin magkakaanak na kaming 2. Ano? Pasensya na, Mela. Pero totoong natutunan na kitang mahalin sa bawat araw na magkasama tayo. Pero hindi pala pwede. Kapag pinatagal pa natin to, maraming masasaktan, magkakagulong lahat at wala akong dahilan para iwan ang fiancé ko. Bella, Sebastian. Oh, Nay Opay. May nakakita kay Sebastian sa bundok at naituro siya sa mga naghahanap sa kanyang rescuer. Kaya pumunta ulit sila rito at gayon kasama nila ang fiancé niya. Ano? Kasama ko na sila gayon. Iyon sila oh. Tumigil sa harap ng kubo ang mga taong nakasuot ng uniforming pang-rescuer. Kasama din nila ang ilang sundalo at nasa likod naman ang isang babaeng parang nasa late 20s. Sa itsura pa lang ay halata nang hindi siya babastahin. Hindi siya kagaya ng mga babaeng taga-probinsya. Halatang babad sa mga pampaganda ang kanyang balat, matangkad, mestisa at malakas ang aura. Hindi ko alam pero nakaramdam ako ng inggit. Mukhang bagay na bagay sila ni Sebastian at nahalata ko nga na medyo nakaumbok ang tiyan niya. Ibig sabihin, wala talagang laban ng pagmamahal ko kay Sebastian dahil siya ang totoong nagmamay-ari sa kanya at bubuo sila ng pamilya. Eto na po si Sebastian. Sebastian! Patricia, Miss na kita. Akala ko wala ka na. Pero ito, buhay na buhay ka. namiss din kita, Patricia. Sino yung babaeng nagligtas sa'yo?
Siya si Mela. Opo, ako nga. Hindi siya nakapagsalita. Ngumiti lang siya sa akin pero halata akong may talim ang kanyang tingin. Bumitaw siya sa pagkakahawa kay Sebastian at lumapit sa akin. Maraming salamat sa pagligtas sa fiancé ko. Kung hindi dahil sa iyo, baka hindi na namin siya maabutan ng buhay dito. Walang anuman yon. Ikaw pala ang fiancé niya? Oo, ikakasal na kami sa 1 buwan. At eto na nga 2 buwan na rin akong buntis. Masaya ako para sa inyo ni Sebastian. Oo naman, ang swerte ko nga sa kanya eh. Kaya sisiguraduhin ko na wala nang ibang pwedeng magmay-ari sa kanya. Ha? Maganda ka. Sigurado ako na magkakaroon ka rin ng kagaya ni Sebastian. At kapag nakakilala ka ng katulad niya, huwag mo ring pakawalan. Kasi ako, hindi ko nahahayaang mapunta si Sebastian sa iba. Oo naman. Salamat ulit ha. Nay, salamat din po. Alam ko pong isa rin kayo sa nag-alaga sa kanya. Tatanawin ko po yun bilang isang malaking utang na loob. Nang dahil sa inyo, buong buo si Sebastian. Dako, wala yun. Daawa din kasi kami sa kanya. O siya, sige po Isasama na po namin si Sebastian. Pwede ko bang makausap saglit si Mela? Magpapasalamat lang ako. Siya kasi talaga yung nakakita sa akin sa gubat. Sige, bilisan mo lang. Mela, salamat sa lahat ha. Sasama na ako kina Patricia at sa mga rescuer. Ito lang ang tama kong gawin. Pwede bang kalimutan na lang natin kung ano yung nabuo sa ating dalawa? Ito lang ang tama nating gawin. Madali para sa'yo. Kasi may dahilan ka. Paano naman ako? Mela, nawala ang alaala ko kaya sa'yo napunta ang pagtingin ko. Pero nauna si Patricia at hindi ko siya kayang saktan. Huwag ka maglala. Pwede pa rin tayong maging magkaibigan. Babalikan pa rin kita rito kapag may oras ako. Paano kapag umaatake yung pag-aswang mo? Sino magpapakalma sa'yo? Mela, mahal din ako ni Patricia at alam kong kaya niya rin yung gawin. Hindi ko naman ililihim sa kanya yung nangyari sa akin at alam kong maintindihan niya yun. Paano kung hindi? Paano kung hindi niya maintindihan dahil bago sa kanya? Mela, kahit anong mangyari, palagi nating piliin yung tama at hindi kita pwedeng piliin dahil hindi ito ang tama. Tahimik ang gabi sa puso ko, kandila sa mesa'y nag-iilaw.
Parang tinusok ang puso ko ng mga sandaling yon. Nagpaalam na si Sebastian kay Nanay Openg at kay Tia Mayet. Tuluyan na siyang umalis kasama ang fiancé niya at mga rescuer. Naiwan akong mag-isa at wala akong magawa kundi umiyak. Parang gumuho ang oras ko ng mga sandaling yon. Pero wala akong magagawa kundi mangulila na lang dahil sabi nga niya, piliin namin yung tama. Bella, paghapon ka lang hindi kumakain ah. Wala akong gana, Tia. Aba, hindi pwedeng ganyan, Mela. Kailangan mong kumain dahil magkakasakit ka. Tia, masama ba akong tao? Nagagalit ba sa akin ng Diyos? Bakit kailangan masaktan ako ng ganito? Mela, hindi ka masamang tao o kaya naman ay nagagalit sa iyo ang Diyos. Kaya nangyayari yan. Hindi lang talaga tamang tao para sa iyo si Sebastian. May fiancé na siya at yun nga, buntis na yung babae. Isang buong pamilya na sila kaya natural. Dapat lang niya napiliin yung ano nga yung pangalan nun? Si Patricia, yun. Wala naman ako magagawa doon. Pero bakit ba kasi? Napamahal na ako ng sobra sa kanya bago ko malaman ng lahat. Mela, ganun talaga. May mga bagay na hindi talaga natin inaasahan at saka baka hindi talaga para sa'yo si Sebastian. Kaya bumangon ka na dyan at kumain. Subukan mong makipag-usap sa mga lalaki. Baka sakaling malimutan mo siya. Tia, iba kasi si Sebastian. Tapos siya pa nakauna ng pagkababae ko. Ano? May nangyari na sa inyong dalawa? Opo, Tia, kasi akala ko siya na... Ang patang ito, ang rupok. Huwag mo na yung uulitin, ha? Huwag mong ibibigay ang pinakaiingatan mo sa lalaking hindi ka pa naman sigurado. Sorry na, Tia. Nga pala, 7 na. Gusto mo bang sumama sa akin sa pagsundo kay Nay Openg? Dumiretso na rin tayo sa bayan pagkatapos. Doon ka na maghapunan. Ililibre kita ng masarap na pagkain. Talaga, Tia? Oo. Piyestang bayan kasi ngayon. Siguradong marami tayong mapapanood doon at malilibang ka. Malay mo, meron palang kamukha dun si Sebastian. Tia, talaga. Sige na, tumayo ka na dyan at maglinis ka na ng katawan tapos magsuot ka ng magandang damit. Ayaw kong nag-aalala sa akin si Tia Mayet, kaya kahit wala akong gana ay sinunod ko pa rin siya. Pinuntahan muna namin si Nanay Openg kina Nalita at ang sabi nito ay kakaalis lang daw nito. Tapos nalaman din namin na nakawala pala sa kulungan yung anak ni Ka Cesar na nayanggaw ng gabunan at parang ganap na itong naging aswang. May dinadaanan kasing liblib na lugar kapag pupunta kay Nalita at hindi malabong nahila na ito ng gabunan kaya naman agad kaming pumunta doon ni Tia Mayet. Dapat pala nasamahan natin si Nanay Openg papunta rito. Medyo mahina yon, may pagkalampa pagdating sa pakikipaglaban sa mga aswang. Paano kasi ikaw? Ayaw mo bumangon sa higaan mo. Paano mo pa ako masasamahan yan? Teka, Tia, parang may sumisigaw doon. Oo nga no. Halatang boses yun ni Nay Openg. Hindi magandang sigaw niya, Tia. Nag-aalala ako. Tara, bilisan mo. Agad kaming pumunta sa kinaroroonan ng sigaw na yon at naabutan na lang namin si Nanay Openg na inaatake ng aswang na gabunan. Nang maramdaman ng aswang ang aming presensya, ay mabilis itong sumunggab sa akin at hindi na ako nakailag pa. Dinaganan ako nito at saka sinakal sa leeg. Mela! Ito ang itim na sin. Isawi mo sa mukha niya. O, Tia! Ito na! Akin na, Tia! Ito! Nanghina ang aswang pagkatapos kong masabuyan nito ng itim na asin sa mukha. Nagkaroon ako ng pagkakataong makawala at saka naman kumilo si Tia Mayet. Paulit-ulit niyang hinampas ng buntot pagi ang aswang. Handa kami sa mga ganitong sitwasyon kaya palagi naming dala ang mga pangontra namin. Bella, medyo mahina na siya. Kaya hawakan mo siya tapos tatalian ko. Anak ito ni Ka Cesar. Ibabalik natin siya sa kanila. Sige, Tia. Hipitan mo! Eto, abutin niyo ang bungaga at ibuhos niyo sa kanya itong alak na may luya. Mabisag pangutara dito sa aswang para maghina at di na makapanlaban. Sige na, Openg. Ibubuhos ko ito sa bunganga mong aswang ko. Tumingin ka sa akin.
Tao ka at hindi ka dapat manakit ang kapwa mo tao. Kung ano man yung nararamdaman mo sa loob mo, yung kadilimang bumapalot sa iyo ay kailangan mong kontrolin. Kailangan mong tiisin ang gutom na nasa sikmura mo. Dahil ang gusto mong pagkain ay hindi mo pwedeng kainin. Dahil kapag ginawa mo yon, para mo na rin kinain ang sarili mong mga laman at dugo. Dahil ang tao ay hindi kailanman pagkain. Sa pagkakataong yun ay naalala ko kung paano ko pinakakalma si Sebastian. Naisip ko tuloy kung paano kapag umatake ang pagkaaswang niya. Magagawa kaya ng fiancé niya yung ginagawa ko? Mapapakalma kaya niya siya? Paano kung hindi at hindi niya matanggap na naging gabunan si Sebastian? Iyon ang mga tanong na nasa isip ko. Samantala na ibalik namin ang anak ni Ka Cesar sa kanila at umuwi na rin kami sa amin. Ligtas naman si Nay Openg pero hindi ako matahimik. Pakiramdam ko, kailangan kong puntahan si Sebastian. Tia, hindi ako mapakali. Gusto kong puntahan si Sebastian. Paano natin siya mapupuntahan? Eh hindi naman natin alam kung tagasan siya. At saka Mela, nag-iisip ka ba? May fiancé na nga yung tao. Palayain mo na. Hindi sa ganun. Hindi ko alam kung kaya ba ng fiancé ni Sebastian na pakalmahin siya kapag umaatake ang pagkaaswang niya. Iyon ang inaalala ko kasi paano kung hindi? Magkasintahan sila. Siyempre kailangan yung pag-aralan yun. Yung ginawa mo ba kay Sebastian para kumalma siya? Magic ba yun na ikaw lang ang makagagawa? Hindi, di ba? Pinag-aralan mo pa yan kaya sigurado ako na ganun din ang gagawin niya. Huwag ka nang mag-alala. Paano kung hindi? Paano kung isipin niya hindi talaga si Sebastian at napalitan lang ng aswang? Ay, nako, tigas talaga ng ulo nitong batang to. Gusto ko lang masiguro na nasa maayos siya. Eh hindi naman ako mag-iiskandalo o aagawin si Sebastian. Ituturo ko lang sa fiancé niya kung anong tamang gawin. Kasi sasabihin ko na tayo ay may karanasan na sa mga gabunan. Hoy Bella, narinig ko ang sinabi ng babaeng yan sa'yo ha. Babae rin ako, kaya alam ko ang ibig sabihin niyan. Nakahalata na yon na may iba sa inyo ni Sebastian. Kasi una sa lahat, kayong dalawa lang ang naabutang magkasama. Tapos nalaman pa niya na ikaw ang nagligtas sa kanya. Alam mo na kung anong ibig kong sabihin. Kaya kung pupunta ka doon, pinagmumukha mong tanga ang sarili mo. Yun na nga eh. Hindi rin magandang kutob ko sa babaeng yun. Maganda siya. Mukhang mataas ang kumpiyansa sa sarili pero mukha rin siyang kontrabida. Alam ko mahal niya si Sebastian. Pero mahirap tanggapin ng isang tao na naging aswang. At bihira lang kagaya ko na kayang gumawa noon. Kaya pagbigyan niyo na ako. Pinapalaya ko na si Sebastian. Pero hindi ako makakapayag na may masamang mangyari sa kanya. Hindi na nakapagsalita si Nanay Openg dahil sa sinabi ko. Si Tia Mayat naman ay walang nagawa kundi suportahan ako. Kinabukasan ay gumaya kami dahil hahanapin namin sa bayan si Sebastian. Mabuti na lang may kaibigan si Tia na may kapatid na sundalo. Naisipan namin magtanong sa kanya kung kilala ba niya si Sebastian at nagkataon na naging kaklase niya pala ito at alam din niya mismo ang address na tinitirahan ni Sebastian. Meron pala silang malawak na lupa at mayaman ang pamilya nito. Ulila na ito dahil sabay ding namatay ang mga magulang at nag-iisa lang siyang anak. Agad naming pinuntahan ang address na ibinigay niya at pagdating pa lang namin, malapit sa gate ng bahay nila, ay nadat na namin yung fiancé ni Sebastian na may katawagan sa dikipad niyang cellphone. Yun ba yung fiancé ni Sebastian? Oo, Tia. Yun na nga siya. Mamaya tayo lumapit. May kausap sa phone. Oo nga, Tia eh. Yun ang sinasabi ko. Pakakasalan ko lang siya para magkaroon ako ng karapatan sa pagmamayari sa lupa. Sa mga ari-arian niya. At saka syempre, kapag namatay yan, malaki ang insurance niyan kasi sundalo nga. Alam mo naman na siya yung unang patay na patay sa akin, di ba? Eh di pinatulan ko kasi mapera. Ano? Totoo ba itong naririnig ko? Ang kapal ng mukha niya. Kalma. Huwag kang basta-basta susugod. Kapag okay ng lahat, saka namin lalakarin ni Richard yung relasyon namin. Pupunta kami sa Canada, tapos kapag may citizenship na kami, saka kayo magpapakasal. At saka itong pinagbubuntis ko, alam ni Richard na anak niya to. Ginamit ko lang siya para mag-propose na kagad sa akin si Sebastian. At ano? May lalaki pala yung lintik na babae niyan? At hindi pala anak ni Sebastian yung dinadala niya? Balma ka, Mela. At saka, hinaan mong boses mo. Buti hindi niya tayo naririnig. Ah,
Kapag nagpakasal na kami ni Sebastian, ipapapatay ko siya. Wala na rin naman ako mapapakinabangan sa lalaki na yun. Makakaperwisyo pa yun kasi naging aswang ba naman? Yun nga eh. Kinukulong ko kasi baka makapanakit. At ayokong machismis na may kasama akong aswang dito. At kinukulong pa niya si Sebastian. Mas lalo siya magiging agresibo noon. Tia Mayet, susugurin ko yung babaeng yan. Wag na wag mo ako pipigilan. Mela, sandali lang! Mela! Hindi na ako nagpapigil. Nagpupuyos na ako sa galit sa babaeng yon dahil sa mga narinig ko. Hindi ko akalain na ganun pala ang ginagawa niya sa taong mahal ko. Matapos ko siyang sugurin ng wala siyang kaalam-alam, ay agresibo kong hinila ang kanyang buhok na halos ikasira ng anit niya. Ano ba? Ang anit ko! Bitawan mo ako! Walang iya ka babae ka, ha? Ginagamit mo lang pala si Sebastian! Ha? Ano ka ba ha? Anong ginagawa mo rito? Ako lang naman yung babaeng totoong nagmamahal kay Sebastian. Hindi katulad mo na manloloko at manggagamit! Bitawan mo ako! Aray! Kakalbuhin kita! Para sabihin ko sa'yo, kahit mahal mo yung Sebastian na yan, sa akin pa rin siya uuwi. Dahil ako ang mahal niya. Magpapakasal na kaming dalawa kaya hindi mo na siya maaagaw sa akin. Ganon. Magpapakasal na kayo kasi gumana yung pang-uuto mo. Pasalamat ka, ha? Mabuting tao yan si Sebastian. Pero para sabihin ko sa'yo, nahulog na rin ang loob niya sa akin. At kaya pala naman mabilis na nahulog ang loob niya kasi sigurado hindi siya nakakaramdam ng pagmamahal mula sa'yo. Tingilan mo yung babae ka! Sige! Sampalin mo ako! Sampalin mo yung tao na mas malinis kaysa sa'yo. Baka mahiya yung palad mong napakarumi dahil puro kasama ang ginagawa mo. Kapag naalaman ni Sebastian yung ginagawa mo sa tingin mo, pakakasalan ka pa niya? Sa tingin mo matutuwa siya? Wala na makakapigil sa aming dalawa. At hindi ito malalaman ni Sebastian. At ikaw, wala kang karapatan na makialam sa buhay naming dalawa. Oo, niligtas mo siya. Okay, fine, thank you. Pero hanggang doon na lang yun. At kung ayaw mo ipablatter kita dito sa barangay namin, lumayas ka dahil trespassing tong ginagawa mo. Si Sebastian yun! Walang iya ka, babae ka! Kinukulong mo siya! Oops! Hindi ka pwede pumasok dahil private property to at hindi kita pinapayagan. Wala akong pakialam! Ililigtas ko lalaki mahal ko! Guard! Palisin niyo ang babaeng to! Pinipigilan ni Patricia ang aking braso pero mariin ko itong kinagat para makawala sa kanyang pagkakahawak. Wala namang nagawa ang mga guard dahil nagunahan sila ni Tia Mayet. Pinasirit ni Tia Mayet sa mga mata nila ang ginawa naming solusyon na pinaghalong bawang at tuya na nakalagay sa bote na pang spray. Pangontra ito sa aswang. Nakapasok ako sa loob at hinanap ko kung saan nila tinatago si Sebastian. Nakarating ako sa likod ng bahay at doon nakita ko si Sebastian na inaatake ang mga tauhan habang nagwawala. Nasa ganap na aswang na ang kanyang anyo. Itim na itim ang kulay ng kanyang balat. Mahaba at magaspang ang buhok na kulay puti. Tapos matalim ang kanyang mga kuko. Sebastian! Diyos ko! Anong ginawa nila sa'yo? Masugat sa katawan! Diyos ko! Binabaril nila siya! Hoy! Hindi ganyan ang pagpapakalma sa kanya! Mga walang hiya kayo! Akmang susugod na ako pero biglang dumating si Patricia kasama ang iba pang mga tauhan. Ilabas niyo ang babaeng to! At kayo naman, barilin niyo si Sebastian hanggang sa manghina! At pagkatapos ay ipasok siya sa loob ng kulungan niya! Malinaw! Walang hiya ka! Bitiwan mo ko lalaki ka! Iyak! Bella, nandito pa ako. Akong bahala sa kanya. Sige, Tia! Pero nabugbog ka yata! Okay lang ako. Sige na. Nang dumating si Tia Mayet ay sa kanya pinagbubugbog ang dalawang lalaking may hawak sa akin. Nakita ko nakailag si Sebastian sa mga bumabaril sa kanya. Dumiretso ito kay Patricia at inatake siya. Nakipagtuos naman kami sa mga lalaking balak na pumigil kay Sebastian. Gamit ang mga dala naming maanghang na pangontra sa aswang, ay pinasirita namin ang kanilang mga bata. Kinulong po ako ng ilang araw. Hindi pa ako kumakain. Nagugutom ako. Iba na yan! Ito na Sebastian! Sebastian!
Sumugod ako sa kinaroroonan ni Sebastian at pinataw siya ng buntot pagi. Nang hina ang aswang tapos saka ko tinalian ang kanyang kamay. Si Tia Mayet naman ay pinigilang makakilos si Patricia para hindi ito makatakas. Mukhang nagtutugma ang utak namin sa susunod na gagawin. Pinakalma ko si Sebastian at nang bumalik na siya sa dating anyo ay niyakap ko siya ng mahigpit. Sebastian, namiss kita ng sobra. Bawat araw na wala ka sa tabi ko, hindi ako mapakali, hindi ako makatulog, hindi ako makakain ng ayos. Ako rin. At mukhang mali ang pinili ko. Hindi ako kayang pakalmahin ni Patricia sa tuwing umaatake ang pagkaswang ko. At hindi niya ako kayang tanggapin kagaya ng pagtanggap mo sa akin. Ikinulong niya ako sa madilim na silid at sinasaktan ng mga tauhan ko mismo sa tuwing umaatake ang pagkaswang ko. Ang sabi niya, dapat lang daw yun para makontrol ako kaya sumusunod naman ang mga tao ko. Hindi tumatalab sa makunat kong balat ang tama ng bala. Pero dahil sa paulit-ulit nilang ginagawa, nasusugatan na rin ako. Bukod dyan, may kailangan ka pang malaman, Sebastian. Ano yon? Huwag kang maniwala sa babaeng yan! Gusto niya lang akong sirain sa'yo para maagaw ka niya sa akin! He! Tumigil ka kung ayaw mong isirit ko sa mata mo itong maanghang na pangontrang to! Kasi ugaling aswang ka rin naman! Masahol ka pa sa mga gabunan! Ano yung kailangan kong malaman, Mela? Sasabihin ko lahat sa'yo, Sebastian. Sinabi ko lahat kay Sebastian ang nalaman ko tungkol kay Patricia at madali naman niya akong pinaniwalaan dahil hindi na rin maganda ang nararamdaman niya sa kanyang fiancé. Samantala, inireport namin sa mga pulis ang ilegal na pagkakakulong ni Patricia kay Sebastian. Inireport din namin ang torture na ginawa sa kanya pati na rin ang mga plano ni Patricia kay Sebastian na ipapatay ito. Nagsilbing ebidensya naman dito ang kanyang mga text message kay Richard. Dahil doon, nasampahan siya ng mga patong-patong na kaso. Sebastian, sandali! Hindi totoo ang mga paratang sa akin ng babaeng yan. Maniwala ka! Ako ang mahal mo. Kaya sa akin ka maniwala. At yung pagkakakulong ko sa'yo, ginawa ko lang yan para sa kabutihan mo. Para hindi ka makapanakit ng iba. At para makontrol mo ang pagkaswang mo. Pero wala akong masamang balak sa'yo. Ebidensya na mismo nagsasabi ng lahat. Alam mo, Patricia, hindi ko akalain na gagawin mo sa akin to. Napakagaling mo magtago na di ko nalaman na may relasyon pa pala kayo ni Richard. Nasabi mo sa akin ay ex mo. Dapat lang yan sa'yo. Dapat lang na managot ka sa mga pinagkagawa mo. Pero mahal mo ako, di ba? Oo, minahal kita. At tama ng pagpapakatanga ko sa'yo. Sana pala naging matalino ako. At noon palang nawawalan ka na ng oras sa akin. Nagduda na ako pero dahil mahal kita, Patricia, mas pinili kong baliwalain yon. At mas pinili pa rin kitang panindigan na malaman ko na buntis ka. Pero hindi pala sa akin ang batang yan. Ginamit mo lang yan para lokohin ako. Pero Sebastian! Anong pero ha? Mga katwiran ka na naman sa lantaran ng panloloko at panggagamit sa akin. Simula nang makilala ko si Mela, noon ko naramdaman yung pag-ibig na di ko naramdaman sa'yo. At aaminin ko, sa kanya na rin tumitibok ang puso ko. Kaya itong singsing na to ha? Sebastian, ano ba? Bitiwan mo ako! May karapatan akong bawiin to dahil sa akin to galing. Hindi na kita pakakasalan, Patricia. Tapos na tayo! Sa wakas, naging malaya na rin si Sebastian kay Patricia. Pagkatapos noon, umuwi na kami ni Tia Mayet. Ayokong maramdaman ni Sebastian na kaya lang ako pumunta doon ay para bawiin siya. Masaya na ako na makitang niligtas siya at naayos ang sitwasyon niya. Pero isang umaga, nagulat na lang ako pagkagising ko dahil... Bella! Dumating si Sebastian. Ha? Lumabas ka na lang dyan sa kwarto nang makita mo. Nandoon sa sala kasama ng Tia Mayet mo. Sige po. Oh, ayun na pala si Mela. Mela, ito na si Sebastian. Oh, Sebastian, anong ginagawa mo rito? Teka, bakit may dala kang malaking bag? Tuloy ba ang gyera dun sa bundok? Sigurado ka babalik ka dun? Baka mamaya, papagtripan ka na naman ng mga gabunan. Tsaka isa pa, di mo pa nga masyadong makontrol ang sarili mo, no? Nagpaalam siya sa akin na kung pwede raw ay makitira muna siya rito. Doon sa kubo na inayos niya. Nay-open, iwan muna natin yung dalawa nang makapag-usap sila ng maayos. Ay, oo nga.
Siya, sige. Tara, doon muna tayo sa kusina. Magluto tayo ng pananghalian. Ha? Bakit? Hindi ba may trabaho ka? Hindi pa ako pwede magtrabaho sa kondisyon ko. Tsaka medyo nahihirapan pa akong kontrolin ang sarili ko kapag kumaatake ang pagkasawang ko. Nagpaalam naman ako sa kapitan namin na may gagamutin lang muna sa sarili ko. Di ba? Hindi naman ako pumunta rito para lang magpatulong sa'yo kung paano makontrol ang sarili ko. Pumunta ako rito kasi gusto ko itang makasama. Paano yung... Minahal ko ng buhay dito, Mela. Yung pagtatanim ko sa bukid, pag-aani, pakikipag-usap sa mga taga rito at higit sa lahat, mahal ko ang buhay kasama ka. Mela, alam kong nagkamali rin ako sa'yo nung una. Kahit wala pa akong maalala nun, pinaasa pa rin kita pero, Mela... bakit ka lumuluhod? Uy, tumayo ka nga dyan. Para ka namang... Mela, sinisisi kong panahon kasi hindi kita nakilala ng maaga. Kung bakit kailangan ko pang makilala muna si Patricia bago ka dumating sa buhay ko. Ikaw yung matagal kong pinapangarap, Mela. Ikaw yung babaeng nararapat para sa akin. Ano ka ba? Leading man yan? Para kang yung mga lalaki na nasa teleserye. Magmukha mo na kung baduy sa paningin mo pero alam mo, Mela, nung magkalayo tayo, doon ko na-realize na ibang klase ng pagmamahal yung naramdaman ko sa'yo na hindi ko naramdaman sa iba. Ikaw yung babaeng mamahalin ko hanggang sa hukay. Kaya Mela... Ano yan? Bakit may pa-box? Yee! Para ka namang inosente sa ganyan. Bella, yun nga ang matagal mo nang pinapangarap na maranasan kay Sebastian eh. Tia, nandyan lang pala kayo. Ano to ha? Pinagtitripan niyo ba ako? Kasabot ba kayo ni Sebastian? Mela, alam mo naman kung para saan to eh. Hindi na ako makapaghintay. Siguradong sigurado ako sa'yo, Mela. Will you marry me? Diyos ko po, totoo ba ito? Totoong totoo. Nay-Openg, pwede na ba? Aba, bakit ako ang tatanungin mo? Sundin mo na lang ang puso mo. Yes! Yes, Sebastian! Magpakasal tayo! Talaga? Oo! Mahal na mahal kita! Yes! Mahal na mahal din kita, Mela. Alam mo, Miss Ligaya, hindi talaga ako makapaniwala na darating kami sa punto na yon. Isang buwan ang pinaraan namin bago ikasal at sa loob ng isang buwan na yon, naging ganap na gabunan na si Sebastian. Pero siya yung tipo ng gabunan na hindi gagamitan ng pagkaaswang niya sa kasamaan. Ganap na rin niya nakokontrol ang sarili niyang lakas pati ang pagbabagong anyo kaya kung pagiging aswang niya ay hindi naapektuhan ang pang-araw-araw naming buhay. At ito na nga po, makalipas ang isang buwan, suot ko na ang puting saya na iaharap ko sa altar at hindi ko mapigilan ang masabi. Nay-Openg, miss na miss ko na si Sebastian. Kagabi ko pa siya hindi nakakita eh. Bella, mamahiin kasi yun. Hindi pwedeng magkita ang bride at groom hanggat hindi pa nagsisimula ang kasal. Tiisin mo muna yan. Habang buhay naman kayong magiging magkasama. Opo nga eh, totoo na talaga to. Ay, teka Nay, ba't kayo umiiyak? Natutuwa lang kasi ako. Ikakasal lang apo ko. Sana lang ay hindi matulad ang yapak mo sa akin, apo. Sa yapak mo, Nay? Parang wala ka naman naging love life. Hindi totoo yun. Matagal ko itong inilihim at tanging sa'yo ko lang sasabihin. Ang alin po? Kaya hindi ako nagkaasawa dahil nagmahal ako ng isang gabunan nung 18 lang ako. Pero kahit anong gawin namin, hindi talaga pwedeng magmahala ng tao at ang gabunan. Dating tao naman po si Sebastian. Hindi naman siya pinanganak na gabunan. Hindi ko lang alam kung papayagan siya ng mga kauri niya na mabuhay bilang tao sa paghabang panahon. Dahil yung niyanggaw nilang anak ni Ka Cesar ay kinuha na nila nung isang araw. Ganun po ba? Nayopeng! Nayopeng! Oh, ano yun, Mayet? Para kang hinahabol ng 10 kabayo. Nagkakagulo yung mga tagaluto natin dun sa labas. Nagkaaway yata. Ikaw lang umawat. At baka masuntok ko lang ang mga yun eh. Ay nako, ang mga sigag yan talaga kahit kailan. Teka Bella, dito ka lang ha. Aawatin ko lang yung mga nandoon. Sige po. Babalik ako. Opo.
Pagkaalis ni Nanay Openg ay pinagmasdan ko lang ang sarili ko sa salamin. Sa pagkakataong yon ay napansin ko na parang may aninong napakabilis na dumaan sa aking likuran. May naamoy din ako masangsang na amoy na parang nabubulok na karne. Agad akong naalerto kaya naman tumayo ako para kumuha ng itim na asin. Diyos ko, hindi magandang kutob ko. May gabunan. Miss Ligaya, wala akong narinig na anumang yapak o paramdam kaya hindi ko inaasahan na nandoon na pala mismo sa tabi ko ang gabunan. Bigla na lang ako nitong sinakmal nang wala akong kaalam-alam at madiin niyang sinakal ang aking leeg. Mapapasakamay kita ngayon. Pilit akong nagpupumiglas at nanlalaban sa aswang pero kakaiba ang puwersa ng isang ito. Nagkapa ang aking kamay ng kung anong pwedeng ihampas hanggang sa nahagilap ko ang buntot pag. Walang iya kang aswang ka! Akala mo masasaktan mo ako ng buntot pagi mong yan. Inagaw ng aswang ang hawak kong buntot pagi saka pinutol at pinagpira-piraso. Agad akong tumakbo para kumuha ng itim na asin pero bago pa man ako makalayo, bigla niyang nahila ang aking braso. Walang iya kang aswang ka! Mahigpit na hinawakan ng aswang ang aking braso. Parang bato ang katawang kumukontrol sa akin dahil hindi ako makawala kahit anong lakas ang aking puwersa. Ilang sandali lang ay may isinaboy siyang pulbos sa aking muka. Agad akong nakaramdam ng hilo at unti-unting nagdilim ang aking ulirat. Nagising na lang ako sa isang madilim na silid na may sapot ng gagamba. Napatakip ako ng ilong dahil napakasangsang ng amoy nito at napalundag na lang ako na makita na may bungo at mga buto ng tao. Nay! Nasaan ako? Ano ginagawa ko rito? Nandito ka sa lugar ng mga gabunan. Ano? Sino ka? Teka, ikaw yung gabunan na dumukot sa akin? Walang iya ka. Bakit mo ako dinala rito? Hindi pa ako pwede mamatay dahil ikakasal pa ako kay Sebastian. Ako ang pinuno ng mga gabunan at malalaman mo rin kung bakit dinala kita rito. Sa ngayon, dito ka muna mananatili sa silid na ito. Maiwan na kita rito. Hoy! Teka sandali! Pakawalan mo ako rito! Vincent, paano ako makakalis dito? Ngayon ang araw ng kasal namin ni Sebastian. Sigurado ko hinahanap na nila ako at nag-aalala ng sobra si Sebastian. Diyos ko, paano ako makakalis dito? Wala na akong nagawa kundi ang mapaiyak na lang sa aming sitwasyon. Umisip ako ng paraan kung paano makakawala doon. Hanggang sa mapansin ko na parang medyo madaling mabakbak yung dingding sa likod. Kahit nadidiri ako, ay kinuha ko yung matigas na buto ng tao para gamiting panghampas doon. Unti-unti ko itong nabutas hanggang sa maaninag ko na ang liwanag. Nang pakiramdam ko ay magkakasya na ang katawan ko roon, ay dahan-dahan akong lumabas. Gubatan na ang nadatan kong paligid at sa harap ay natanaw ko ang mga bahay na gawa sa dayami. Ito siguro ang tirahan ng mga gabunan. Hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa. Agad na akong tumakbo para makaalis sa lugar na yon. Pinili kong dumaan sa isang masikip na looban para walang makakita sa akin. Pero di pa man ako nakakalayo ay... Saan ka pupunta? Hindi na ako nakakilos pa dahil dumagan na sa akin ang nilalang at hindi ako hinayaang makalapag pa. Napakalakas ng puwersa nito at napakatigas ng katawan. Iba talaga ang gabunan. Umibabaw ito sa akin at sinakal ang aking leeg.
Bumungad sa akin ang nakakakilabot na itsura nito saka humalakhak ng napakalakas. Hindi ka na makakawala pa. Sa totoo lang, parang nauubos na ang aking lakas pero nag-isip ako ng maayos. Ayoko pang mamatay. Gusto ko pang makasal kami ni Sebastian. Bubuo pa kami ng isang pamilya at magsasama habang buhay. Iyon ang mga tumatakbo sa aking isip. Pilit kong iginalaw ang aking kamay at nagkapakapa na ako ng kung anong pwedeng ihampas sa aswang. Nahawakan ko ang isang matulis na kahoy. Dahan-dahan ko itong inangat at bumilang ako ng 3. Sa kapwersahang itinusok ito sa mata ng aswang. Walang hiya kang aswang kaya! Nabitawan ako ng aswang at sinamantala ko ang pagkakataong yun para makawala sa kanya. Agad akong tumayo pero hindi pa ako nakakahakbang nang hilahin ng aswang ang aking paa. Natumba ako at mabilis niya naman akong nabuhat at ibinagsak sa lupa saka muling umibabaw. Sa pagkakataong ito ay sinakal niya ako ng mas madiin. Awa mo na! Natigilan ng aswang sa ginagawa niya sa akin pagkarinig sa sumigaw na yon. Ako naman ay inangat ang aking paningin at nakita ko ang isa pang gabunan. Sigurado akong si Sebastian yun. Sinapian ako ng pag-asa pagkakita sa kanya. Sebastian! Pakawalan mo siya. Dumating ka rin. Binitawan ako ng aswang at napaubo naman ako dahil sa epekto ng pagkakasakal niya sa akin. Tumayo ako at saka sumiksik sa isang tabi. Lumapit naman ang aswang kay Sebastian at silang dalawa ang nagtuos. Wala kayong karapatang saktan ang babaeng mahal ko. Bakit hindi? Ito ang kailangan mo. Sinuntok ni Sebastian ang aswang pero sumugod ito pabalik. Huminga siya ng malalim saka umatras sandali. Tapos mabilis na sumipa sa tiyan ng aswang at napaluhod ito sa sakit. Hindi siya tumigil. Sinuntok niya ito ulit. Diretso sa ulo ng aswang hanggang sa bumagsak ito sa lupa. Sa pagkakataong yun ay nakita ko na doble pa rin ang lakas na Sebastian kumpara sa aswang kaya naman natalo niya ito. Huminga ng malalim ang huli saka unti-unting nagbago ang kanyang anyo at bumalik sa pagiging tao. Lumapit siya sa akin at niyakap ko naman siya ng mahigpit. Sebastian! Buti dumating ka! Sobra akong nag-alala sa'yo. Pati na sina Nanay Openg. Hinanap ka namin sa kahit saan pero hindi ka namin makita. Naisip ko na baka nga nakuha ka ng gabunan. Kaya pinuntahan kita rito. At mabuti na lang ligtas ka. Wala bang masakit sa'yo o ano? Medyo masakit lang ang katawan ko dahil sa paglaban ko sa aswang. Pero ayos lang ako. Ang mabuti pa, umalis na tayo rito bago pa tayo makita ng ibang gabunan. Hinihintay na rin tayo ni Nanay Openg. Kaya nga eh. Habang magkahawak ang aming mga kamay ay tumakbo kami ni Sebastian palayo sa lugar na iyon. Pero ilang hakbang pa lang ang nagagawa namin nang may marinig kaming mga yapak. Ilang sandali lang ay napapalibutan na kami ng malalaking lalaki na may maskuladong katawan. Wala na kaming madadaanan dahil nakaharang na ang mga ito sa amin. Maya-maya pa ay dumating ang lalaking nagpakilala sa akin na pinuno ng mga gabunan. Mabilis niya akong hinila mula kay Sebastian. Anong gagawin mo sa kanya? Bitawan mo siya! Pigilan ninyo siya. Kontrolin ninyo siya nang hindi siya magbagong anyo para wala siyang magawa. Bakit mo ginagawa to? Bakit yung babaeng mahal ko? Dahil siyang kainan mo. Bakit? Anong kasalanan niya sa'yo? Isa ka lang ganap na gabunan. At ang dahilan kung bakit ka namin niyanggaw ay para mapabilang ka sa amin. Gusto naming maging kabilang sa grupo ng mga gabunan dahil maganda ang dugo mo at napakalakas ng pangangatawan.
Isa pa, unti-unti nang nauubos ang aming lahi. Kaya ang aming misyon ay muling dumami ang lahi ng mga gapunan. Hindi ko ginusto ito. Kaya wala kayong karapatang pilitin ako. Isa pa, ayokong iwan ang babaeng mahal ko. Magsasama pa kami habang buhay. At walang makakapigil sa aming dalawa. Kaya siya ang aming target. Kasi siya ang kahinaan mo. Mamili ka, sasama ka sa amin at mabubuhay ang babaeng yan. O pipiliin mo siya. Pero hindi mo na siya makakasama dahil papatayin namin siya. Mamili ka. Bakit pa kailangan niyo siyang pilitin na sumama sa inyo? Bakit hindi niyo siya hayaang mabuhay sa kung anong gusto niya? Dahil parte na siya ng grupo namin. Hindi ba mahirap intindihin yun para sa'yo? Lumalaban kami sa mga masasamang tao. Yung mga taong sinisira ng gubat at nag-iiwan ng mga basura. Dahil kami ang tagapagbantay ng lugar na ito. Kaya marami ang napapatay. Dahil marami rin ang lapastangan. Pinaparusahan lang namin sila at pinakikinabangan bilang pagkain namin. Pero walang kasalanan ang mga kasamahan kong sundalo. Ayaw namin ang may nagaganap na gyera dito sa gubat. Kaya namin yun ginawa. At aminin mo na, lapastangan ang mga kasama mong sundalo. Natatandaan mo ba bago namin sugurin ang inyong kampo? Nagkakasiyahan kayo habang kumakain. At hinamon nila ang mga nakatira rito dahil hindi sila naniniwala sa amin. Ipinaramdam lang namin kung gaano kami kamagsik na totoo. Kami at kami lang ang nagmamalasakit sa lugar na sinisira ng tao. Pero kayong pumatay sa mga magulang ko! Pinatay namin sila dahil pinutol nila ang mga bagong tanim naming puno. Binigyan namin sila ng pagkakataon pero nagmatigas pa sila. At ikaw, Sebastian, kailangan ka namin dahil puro ang puso mo. Sumama ka na sa amin dahil nakasalalay sa pagsama mo ang buhay ng babaeng ito. Pero may hihilingin sana ako sa'yo. Ano yun? Gusto kong magpakasal muna kami. Tapos saka ako sasama sa inyo. Sige, pero siguraduhin mo lang na sasama ka na sa amin pagkatapos ng kasal. Sebastian! Pangako, aayusin ko muna to. At susubukan kong bumalik sa'yo, Mela. Mahal na mahal kita, Mela. Mahal na mahal din kita, Sebastian. Nagpakasal muna kami ni Sebastian na nagsiping ng isang gabi. Tapos kinabukasan, tanging sulat na lang nakita ko sa mesa. Sinabi ni Sebastian doon kung gaano niya ako kamahal, kung gaano niya ako gustong mag-ingat sa bawat araw. Susubukan niya raw akong dalawin pero kung sakaling hindi niya ako mabisita, tumingin na lang ako sa langit at isipin ko na isang langit lang ang tinitingnan namin. Sinubukan ko na lang magpakatatag sa bawat araw pero nakikita ko pa rin siya sa lahat ng lugar na madalas kaming magkasama. Sa kubo sa tambayan namin sa sakahan, napakahirap iwasan ng mangulila palagi dahil lagi na lamang ako nakatanaw sa bintana. Nagbabaka sakaling dumalaw siya pero wala nang Sebastian na nagpakita pa. Tahimik ang gabi sa puso ko. Kandila sa mesa'y nag-iikot.
sa iyong yakap. Diyos ko, ngayong wala ka. Malamig ang mundo, aswang na gabunan. Hanap ko ang init mo, bawat sulyap sa salamin. Mas masakit sa puso, hinihintay kita. Bumalik ka na, aswang na gabunan. Mahal kita. Sa baryo, patay na ang ilaw ng parol. Lubos na ang handa, tahimik ang buong magdamag. Kung may darating mang iba sa buhay ko, ikaw pa rin ang hihilingin kahit wala ka na. Makalipas ang ilang taon, ganoon pa rin kasakit ang lahat. Nagkaroon ako ng oportunidad kaya nag-aral ako sa isang college sa Manila. Nakapagtapos ako at nagkaroon ng magandang trabaho. Si Tia Mayat sa Nanay Openg sa Manila na rin nanirahan. Nagkaroon kasi ng magandang trabaho si Tia. Isang araw naisipan ko bumalik sa kubo kung saan ko pinatira si Sebastian. Ilang taon na pero siya pa rin, no? At yun ang dahilan kung bakit ako pumunta doon. Dahil yun ang petsa kung kailan ko siya unang nakasama. Ito yung lugar kung saan kita pinakakalma. Kung saan mas lumalim ang pagmamahalan natin. Saan ka na kaya ngayon? May naging nobya ka na kaya na isa ring gabunan? Kamukha ko kaya siya? Ang sakit na isipin. May mga anak na sana tayo ngayon, no? Buisit kasi mga gabunan yon. Bakit ikaw pang kinuha sa dami ng lalaki sa mundo? Miss na kita. Magkikita pa kaya tayo? Oo naman. Magkikita pa tayo. Sino yun? Sebastian? Teka, hindi ba ako namamalikmata? O baka naman panaginip lang ito? Totoo ito, Mela. Kahit hawakan mong kamay ko. Oo nga. Totoo ka. Pero paano ka? Wala na mga kasama kong gabunan. Ako lang ang nakaligtas kasi nakapagtago ako. Isang buwan nang nakalipas. Umuwi ako sa bahay ko pero di ko alam kung nasaan ka. Araw-araw na lang ako bumabalik dito kasi nagbabakasakali ako na pupunta ka rin dito at dito tayo magtatagpo. Anong nangyari sa mga kasama mong gabunan? Sinugod sila ng mga malakas na manunugis at maraming napatay. Ang iba naman ay umalis na dahil hindi na rin namin mapapakinabangan yung gubat. Kita mo naman hindi ba? Kahit bundok, ginagawa na nila ng kalsada at subdivision. Siguro wala na sila ngayon o mabubuhay na lang sa pagtatago. Kawawa naman sila kahit papano. Mabuti na lang nalabanan ko yung likas na mga gabunan na kumain ng tao. At ngayon, mas lalong malakas ang kontrol ko sa sarili ko. Kaya, Mela, magsama na ulit tayo. Mag-asawa tayo, hindi ba? Ako pa rin, hindi ba? Oo, Sebastian. Sa dami ng nakilala ko lalaki, ikaw pa rin talaga. Araw-araw kitang hinihintay. Mahal na mahal kita, Sebastian. Mahal na mahal din kita, Mela. Agad kong siniil ng halik si Sebastian at gumanti naman siya sa akin. Muling nadugtungan ang pagmamahalan namin. Nagkaroon kami ng 2 supling at patuloy na namuhay ng masaya at mapayapa sa kabila ng pagiging aswang niya. Kung itatanong po niyo, ako yung anak ni Mela at Sebastian. 2 po kami at ngayon po, wala na si Papa kaya nga po naisipan din ni Mama ang sumulat para alalahanin siya. Ang mensahe na nais iwan ni Mama sa mga tagapakinig ay ito. Ang pagmamahal ay pagpili sa isang tao kahit dumaan sa gulo. Kahit may mga panahong nagkahiwalay at kahit may mga bagay na hindi kasalanan ng kahit sino. Ang tunay na pagmamahal ay may katapatan, pag-unawa at pagtanggap sa buong pagkatao ng minamahal ninyo, kasama ang kanyang nakaraan at mga pagkukulang. Hanggang dito na lang po ang kwento at maraming salamat po
kung mapipili niyo itong isalaysay. Lubos na gumagalang, Arya. Sa mga tagapakinig, nakarelate ba kayo sa love story ni Mela? Pakicomment ang inyong kasagutan at huwag kalimutang mag-like and subscribe. Maraming salamat po.